Magandang araw sa lahat mga katablers. May tinapon dito na video graphics yung sa computer. So tingnan natin mga katablers. Tingnan natin dito yung anong laman dito sa graphics na tinapon mga katablers. So mga katablers, ito lang yung kunin natin, yung graphics nga card PCI Express, no? GeForce GTX 560. Matagal na to mga katablers, matagal na to. So i-try natin sa computer. Ito lang yung kunin natin, wag lang yung organ. So mga katablers, ito dito sa Japan pag luma na kasi pag itapon na nila. Tingnan natin mga katablers. So mga katablers, ilagay ko to sa computer. Ipakita ko sa inyo kung ano yung baga okay ba siya o hindi, kasi 2000 ano to? Matagal na. 2011 pa. 'Di ba? 2011. Hanga talaga ako sa hapon magtapo, no? Kasi may plastic pa na nilagay nila, oh. Yung cover na plastic ito, oh, meron mang plastic. Tsaka oh, ito. So ito mga katablers, dito natin ilagay, no? Dito sa dito. I-align lang natin yung yan, okay na. So okay na yun. Sikip lang natin yan, okay.